Hello po, Crowd1 family. Kumusta po lahat? Mabuhay po. God bless po ang lahat. So, tuturo ko po sa inyo kung paano po ang magpa-reserve o ang kumuha ng ating online ticket para sa ating upcoming event sa October 10, 2020. Ito po. Punta po tayo dito sa tab menu at pipili po natin ang events. Then events, another menu. Dito sa tab ang events. So, makikita po natin dito, lalabas po dito, ang nakalagay po ay tickets on sale, World Recognition Event, October 10, 2020. So, i-click po natin to. Boom, nilalabas po to. Register tickets, then this is a free event. You are only able to register yourself. So, click po natin ang proceed. Pim, ayan na po. Tapos mo to, World Recognition Event, October, free event. So, register. And yan, thank you. You can now find your ticket if you close this window. So, close po natin. Tingnan natin. Balikan po natin. Then, back to event. Then, makita po natin. Yan, dito na po. So, yan na po. Ibig sabihin, naka-reserve na po tayo. Ano po? Then, kung makita natin, kung gusto natin makita ang ticket natin, click po natin itong tab nito na display ticket. Yan, yun na po yan. So, pagdating po ng araw at oras ng event, ito po ang kukuhanin lang natin na code at i-enter po natin yan. Ano? So, nakita po yan. Ang event po ay sa October 10, 2020 at 2 p.m. dito po sa Central Europe na oras. Okay po. So, yan lang po. Sana po masubaybayan nyo at maraming salamat po. Dito po sa Crowd1, impossible is nothing. God bless po.